third set of awards. Ngayon, Bayani, before we welcome our next guest, bumalik tayo sa sa gitna. Para naman maibigyan natin ng napakagandang welcome ang ating guest. Siguro naman, eto na yun. Tatawagin na natin. Yeah. Excited na ba? Excited na ba ang Banggar? Sino ba ang nasa isip nyo na magse-serenade sa ating 12 candidates? Sino? Ladies and gentlemen! Let us all sing a happy birthday to the one and only Mr. Bayani Agbayani. Ready? Sing! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Wow, salamat, Banggar. Thank you po. Salamat. Happy birthday to you. Thank you, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. All right, let's all give our handsome celebrator. Para nabilaukan ka. Sabi mo kasi beautiful. Unang-una po, maraming salamat. Ayan. Sa mga tiga-Banggar, maraming salamat po sa inyong lahat. Kay Mayor Joy, kay Vice Mayor Berrilio Dabalos, Mayor Joy Penson, maraming salamat po. At ako po alam niyo po, hindi ko na po ito makakalimutan. Ito po ang kauna-unahang birthday ko na nakasama ko ang buong Banggar. Ang buong Banggar La Union. Maraming salamat po. Sa bumubuo po ng naging programa, ng events na to, maraming salamat po sa inyong lahat. Tandaan nyo po, hanggang ako'y nabubuhay, tatandaan ko ang birthday ko na to. Hindi ko na po ito makakalimutan. Thank you po. God bless you. Thank you mga beautiful. Happy birthday. Pero Thank syempre, please make a wish and blow your birthday candle. Yung ganda ng wish ko. Thank you. Ay. Happy birthday. And of course, these are our reigning queens. Tama po ba Reigning yan? queens natin. Thank you very much to our reigning queens. Thank you. God bless you. Salamat. And once again, let's all give our celebrator another round Thank you, of Lord. Thank you po. applause. Salamat Happy sa Diyos. birthday, partner. 51 na ako. Ha? 51. Akala ko 50. Ang ganda nun. Sa lahat ng joke mo, doon ako natawa. I Thank you. tried. Salamat po. God bless you. Dito tayo.